Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng adobong paa ng manok mga kapudibis at meron tayong rice at meron tayong sabaw. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga tamking kapampangan. Mga tana po. Oo. Happy New Year. Happy New Year! Bukas na yung may Happy New Year. Okay. Ito. Dalawa para pabilis. Marami yan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo. Malambot naman. Lambot. Sarap. Sarap mga kapudibis. Pulutan, no? Bagong taon. Sa New Year. Tsaka ulo ng manok, no? Sarap sipsipin. Kawawa no iwan. Sarap. Masarap ng pagkakaluto mga kapudibis. Malambot. Linuto siya sa ano. Pressure cooker. Kaya malambot.
Magluto na kayong adobong paa ng manok. Bukas, crispy pata na yan. Wala mo ng baboy. Bukas tayo babae. Wala ng baboy bukas. Wala? Wala, puro gulay bukas. Ano nun? Isda. Isda tsaka ano, Eh, yung iba, lechon manok, lechon baboy, no? Sosyal. ng inasal. Isipin mo na lang ano yan. Crispy pata. Mm-mm. Namimiss ko na yun. Gusto niya talbe yan. Oo, tatlo. Ay, tatay. Ako to, gusto ko talaga. Kanin sa kanya, Gusto mo? ako paa. Mm-mm. Gusto mong pakain? Ha? Konti na? Kaya mo na? Gusto ko talaga to. The best ang kanin. Kahit walang ulam, basta may kanin. Kahit toyo lang kakain siya. Kahit toyo lang, Kapudibis. Sarap. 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 Gusto ko pa. Ha? Ano ba? Sarap. Mamaya na lang. Sarap. Sarap.
Bus lahat to. Sunod. Masarap. Ayun, naka-foodie base, naubos po natin ang Adidas. Yes, Adidas. Paanong manok, ayan, napakasarap po talaga. Medyo bitin po kami ng konti, mamaya itutuloy po namin yan. Yes, mga Foodiebis. Happy New Year po, mga Foodiebis. Happy New Year! Ano kasi? Leia Payawan, at Leia Payawan. Siya, Paula Payawan, Baby Alison, Chermy Yes. Macalisang, Regina May Banyares, we love you all. Happy New Year. Team Matibay po. Mamita, Yes. lahat po ng Team Matibay, we Yes. love you all. At Jason saka, Lakasamana, Oo. Yorwowa, Senior Mimi Mads, Ellen Estela Batusin. Yadenya SLA, Alma Paredes at sila, Cheng Lumubos at si Sisikoy Ann King at si Jayron Maverick. Ayan. Thank you so much Yes, po. thank you so at much sa mga po. nag-super chat po ng last video namin, sina Sisi Cab, Remis TV Watkins, ayan. PJ Family Mukbang, Jayron Maverick, at saka si diba? Ron 21. Ron 21, Saudi Saudi Vlog. Vlog. Ayan. Thank you so much po sa suporta po ninyo at sa binigay po ninyong blessing sa amin ni Yes, BBM. thank you so much po. At syempre, si Ma'am Shi I Vlogs. Yes. Sisi, Thank you so much po, Ma'am Shi I Vlog. Happy New Year. Happy New Year. We I love you po. At saka sa mga silent viewers, avid viewers, at mga nakasubscribe po sa amin, at mga nakafollow. Ayan, simula po nag-umpisa po kami hanggang ngayon. Sa mga suporta po ninyo, di po kayo nagsawa, di po ninyo kami iniwan ni BBM. Yes, kaya We love you all. maraming Happy salamat. New Year. Happy New Year po. Mga Foodiebis, meron po kami Facebook page. Opo, at TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalan, at Cook Like Crazy. Ayan. Yes, mga Foodiebis. Kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to Like, share, and subscribe. Thank you. We love you. Happy New Year.